Girls, ready na mo mga pasakitan na sa aming mga laki? Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Hi girls, ready na mo ugma Elisa na sadme? Hi girls, ready na huwag makakalimta na sadme? Ha? Hi girls, ready na huwag mga mo adto na sad muslain? Hi girls, ready na huwag mga sugto na sa ninyo ang nanguyab ninyo bisag daan na mo'y uyab? Hi girls, ready na huwag mga mo chat na sad mo sa inyong mga boys? Ha? Hi girls, ready na mo ugma? Pag binutan na mo eh. Hi girls, ready na mo? Nga ako ang inyong ugma. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないでSa classroom may batas. Pag sinabing bawal lumabas. Pero pag yung law na yon ay inayos nyo at sinabit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Si X may batas. Og ni chat na siya balik nimo ay napagdahom nga makigbalik na siya nimo. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko Yan, di ka na nahiya sa ginawa mo. Pero hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Hindi na papipigil pa. Si mama ni Crush may batas. Dapat panguyabi siya una para mahimo na nimo siyang mama. 君の虜になってしまえばきっと Si Crush may batas. Pag nanay uyab si Crush, wala na kay Crush. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko. Yan, di ka na nahiya sa ginawa mo. Pero Si Uyab may batas. Huwag di kay Uyab. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Hi girls! Hi! Hi girls! May lang mo sugot. Hi girls! Daghan kay mo ka-chat. Hi girls! Dali ra kay mo mapulan. Heh, los niyo girls. Mamili ra mo gwapo. Hi girls. Daghan kay mo guyab. Promise. Hi girls. Paibog-ibog ra mo panguyaban mo, di mo masugot. Promise. Ako kani adto. Uy.
Hi girls! Kusog kayo mo offline para di mo masakpan. Promise! Hi girls! Mubuhat din mo na mo ikailis. Promise! Hi! Everything! Hi girls! Ready na mo? Nga ako nasa... Hilo pa tayo yan? Si Crush, may batas. Pag nanay uyab si Crush. Hi girls! Bubuwa! Bubuwa! Hi girls! Bubuhat din mo gamoy. Hi girls! Hi! Hey! Los niyo girls! Mamili ra mo gwapo. Yes, what's up mga galano? So, dito na ko to mga tong vlog for this day mga galano. Dagan king salamat sa inyo pa dahil subscribe. Please like, leave a comment para ma-shoutout mo sa next vlog na to mga galano. Dagan king salamat sa di pa dahil subscribe sa itong channel. So, if bago pa wani nga channel mga galano, don't forget to subscribe. Click notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos mga galano para matag kalingaw og entertainment sa inyo ha. Og syempre, hatod gyapon kaninyo mga galano sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy. Ang mopapas umuwagtang sakasakit sa tagsa-tagsa. Inyong kamadugan laban gyapon ta diri mga gala. So please stay at home lang gyapon para malayo gyapon ta sa maong pandemic mga gala. And padayon lang gyapon mo sa pagtan-aw og mga vlog no. So I'm encouraging you to watch my vlog para malingaw muwagtang sa dang inyong mga kalaay mga gala no. So dili pa nato i-end kani nga vlog mga gala no. Atong i-shoutout atong mga kagalaan niya kani padayon og subscribe, padayon og view, padayon og sunod sa atong vlog. Bisag sila ra gyud ni ang mga tao wag gida mga gala. Yes, shout out tayo mga gala no kang GC Claire anyo kang DJ Hits Arrogancia. So follower dyan ni nato siya may gala. Always dyan ni siya nga naa. Every Facebook post na to may gala. Comment dyan ni siya. Every video na to sa tong YouTube may gala. Comment sa gini siya. So idol kayo na. Taga-kanagarin siya may gala. O kang Cabarles may gala. Atong kauban. Biboy Bugoy TV member ni siya may gala. And to ni siya sa Ilarod karon sa Negros siguro. Something like that. So layo ni siya sa Cebu karon. Stay safe niya Jay. Kay layo kasamo ni Boy Buang. Si Boy Buang may gala. Tupasan sa Mall Bual. And si Boy Choki tupasan sa Bugo City may gala. So doon namin ni Boy Choki. Anyway, di ko adto kay sila may gala. Kaya dagsara biya mo gawa ang bukong labi na o kanang hunas. Ka Rolly Magdadaro sa may gala. Shout out ni mo diha. Kang Emmanuel Tonyakaw. Shout out sa ni mo diha. Yes, so padayon ta sa atong shout out diri may gala no. So blur na to kamera. So shout out yapon niya kang Ayla Marie Armenion. So taga Bourbon. Basta anyway, diha na siya dapit. Basta kuani siya mismo taong 2019. O libasan ni si Beo si Junimar Ilanan Anuba. Shout out mo diha kang Rinsel Morales. Renz Morales. Ngano Rinsel siguro yung tinuod nga mga gala si DJ Renz ni siya. So if booking mo gana mo makapabook ibalik na sa disco mga gala. Kontakan ni siya Rinsel Morales. Space Morales na yung mga gala. Chat PM radio sa iya para party na mo. Ang Christian Dimisilio. Ang Sheldon Barte may gala. Shout out ni mo diha Barte. Musta na kanya. Ang Tony Lugera. Kang Marie Pasiha. Si basta oni katong bully. Karon ni gwapa sa muro. Wahoo! Pero mo say bye-bye. Yeah, shout out sa day diha may gala no kang Rashid Igunya o kang Kois Jeff. So daghang salamat sa inyong pag-view diri sa vlog may gala no nga naabot jud mi diri sa part sa vlog may gala do inyo ginggihuman ang video. But na please leave a comment below para shout out mo sa next video na to. As again, this is B-Boy Bugoy ang DJ nga may pagkatiso ang mupapas umuwag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kabadugan. Daghang salamat sa pag-view. Until this end of this vlog, subscribe, click notification bell, hit the like button, comment below my gala. Daghang salamat. Bye bye.